Okay, hi mga momshies. Once again, for our next pit stop na galaan, nandito naman tayo sa Halselis. Halselis or bundok ng Tiningalan. Ayan, tingnan natin kung anong ganda naman ang makikita natin mula dito sa ating next destination. Let's go! Akin talaga. So another bracelet ticket tayo para sa ating pag-iikot, paggagala. Ticket for only, magkano po per head? 50. 50 pesos per head. Oh, ayan. Sulitin natin ang ganda. Ayan, mula dito sa, paano i-pronounce to? Hasilihi. Halselihiyas. Ha? Ano daw? Pangit. Pangit. Hala. Pangit. Ito na. Andito na. Andito na yung pangit. Pangit. Sinong pangit? Pangit. Happy birthday to you! Tinawanan ako. Happy birthday to you! Happy... Pangit, Huwag ka pangit. tumawa. Magsayaw ka, sayaw, dance. I wanna dance in love and dance again. Okay, baba, down. Dito. Awa, dalis dyan. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Di ka bigay pagka... Ayan o, pasikat siya. Papasikat yan siya ngayon. Diba? Diba? Wow. Tapos iikot din siya. Ige nga. Tapos ikat. Wow. Babalik. Diba? Tapos ayun, siya ikot-ikot din siya ngayon. Diba? Pasikat siya. Magkano ba? Ha? Happy birthday to you. Birthday ko! Happy birthday. Birthday ko eh. Happy birthday to you. Ikaw naman sayaw. Hindi ka kumanta na happy birthday? Mula dito sa entrance ng kanilang ng ating next pit stop, bubungad sa atin ang napakagandang landscape ng garden nila. At makikita natin dito ang Camiguin Island. Ang Ay, wow, Island talaga? Tree. Ayan ang Camiguin Island. Ay, wow, talaga! Yan ang Camiguin Island. Oh my God! Really? Ang arty ah. Hindi totoo nga! Place Wow! Inday ka to. Oo nga, tanong Camiguin nga. Island. Ayan na. Tom, ito yung Camiguin Island. Oh my God! Lugar ni Inday ka to. Yan. Wow! O tapos, bahay ni Mama Brenda o. Andyan yung bahay namin. Yan bahay namin. Sarap lang. Dito yung lugar ni Inday ka to. So mula dito, ang ganda ng landscape ng flowers, ng mga halaman, yung pagkakaayos. Ayan. Ang ganda. Brenda, ganito yung sinasabi ko sa'yo, yung dilaw mo, nakaganyan no, sa hallway. Dito yung nandun sa Oo, bahay. yung ganito. Tapos gawin mo siyang ganyan nakahilera para hallway. Ang ganda oh. Ang bongga. Mamaya happy birthday. Mamaya pakantayin natin siya ulit. Tingnan natin yung mga halaman na nabili ko. Andito yung mga halaman na nabili ko yung iba. Ayan no, ito siya yung pula, maliliit. Wow. Ito yung mga nabili kong halaman doon sa bahay. Ayan no, yung nakita mo dati. Ito at saka ito. Wala lang yung medyo parang lettuce or cabbage. Pero yan yung dalawa nabili kong lima-lima. So yan. Ang gaganda ng mga halaman. And si Ma'am siya nag-aalaga nito. Meron ba ako nito? Meron akong nito na. Nagbebenta kayo ng mga halaman din dito ate? Sigaw yun. Wala. Wala binibenta. Pero magnakaw te. Ayun oh, ang daming bubuyog oh. Binili daw to. Mga Pero dito bees. maganda oh. Should we go? Hello mga momshies! This is Momshi Gia. Welcome back to my channel! Grabe, ang ganda dito. Ang saya. Bongga. Ang ganda ng view. Ang ganda ng lugar. Ang ganda ng mundo. Ang ganda ng Pilipinas. Ayun, matatanong natin yung kamigil pala doon sa likuran. Kaya, mas nararamdaman ko yung lakas ng hangin. Baka matumba ako. Pero ito lang masasabi ko talaga. Ang saya. Ang sarap. Ang sarap gumala. Ang sarap hanapin ang ganda ng Pilipinas. Kaya mag-iikot Explore. tayo dito sa Mindanao. And for now, hashtag explore Miss Or. More. Let's go! So narito na tayo sa taas ng Tiningalaan. Grabe.
Gusto ko kayong ingitin. Kasi napakaganda talaga ng view. Ang bongga. Look at this. Look. Diba? Grabe. See? Ako, I really want to say thank you. Thank you so much, Brenda. Thank you, Social Climber Squad. Thank you, Lord, for this opportunity na makita kasihan kung gaano kaganda talaga ang bansa. Kung gaano kaganda ang oh my God, ang sarap sa feeling. Nandito ka sa taas, nakikita mo siya lahat. Kain ng mga buhaya. Kain ng mga daguan. Labs bala-bala. Grabe ka ha, wala kayong batasan. Magandang dilag. Hi, miss. Ala. Hello. Labs na ba tayo? Hurag, gutom na. Hindi mo, wala ang food trip. Sama si Bakang. Pati ko nag-aahit Bakang. Pinapabak. Ah, para may ma-harvest. Pinapa-extend. Ba't ano lang sa inyo? Parang pusing, oh. Tapos ka na, te? Apakaharte mo mag-ano, no? Ano, unta, mas taas nga ako kasi mo ano. Mabre, nag-text ba? Ma'am, asa na mo tope ay mamita. Ha? Amaya? Kaya charge ka tayo. Ang Amaya? Wala ulit. Pagkas ka, tupiin mo sila. It's DJ.